Hello guys and welcome back to my channel! For today's video ay gagawa po tayo ng mango float dahil birthday po ng nanay ko ngayon. So maghanda na po kayo ng mga ingredients dahil madali lang po ito. Kailangan lang po natin ng Graham crackers. Kailangan din po natin ng Nestle cream na 2 at kailangan natin ng isang kondensada. At syempre, kailangan din po natin ng 1 kilong mangga. So tara po, simulan na natin. 1, 2, 3, come on!
natapos na po natin gawin ang mango float at talagang napakasarap po. Hindi po ito nakakapagod gawin dahil madali lang po ito. Basta meron lang po kayong mga ingredients at mga gamit, ay madali lang po natin itong gawin. At hindi mo na po kailangan magluto. Sa makatuwid ay kailangan mo lang sundin ang hakbang kung paano po ito gawin. So yun lamang po, napakadali, kaya itry nyo na sa inyong mga tahanan habang nandyan lang po kayo ngayon dahil wala pong klase, wala pong trabaho, nasa bahay lang po tayo. At sana po ay mag-enjoy po kayo kasama ang inyong mga pamilya. Manatili po kayong ligtas sa inyong mga tahanan. At sa lahat po na nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat po. At sa mga hindi pa po at bago sa channel na ito, huwag niyong kalimutan na mag-like, mag-comment, at maaari niyo rin po itong i-share. At higit sa lahat, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe. Thank you and have a nice day.